Yan, may hungit.
dami ng kaya sa tingin. Oo, ayun. Pangapat niya yan. Binuot na ni Tutong lahat ng alam niya. Lahat ng kontak niya, kinutak niya. Ingat pagkakasya kasi. Yung hingin natin, magkirap. Ikot sir, ikot sir. Kulang. Bro. Sino nga yung gusto niya? Nakahong nilo. Ha? Nakahong nilo. Nakahong ka na? Ha? Sino yung mga kapatid eh? Kapatid ka? Wala lang? Ha? Wala? Okay, isa lang.
Doon. Tambakan ko. Andun, tinapunan. Oh. Hmm? Ha? May sa mata. Ang chan. Gamit na sa ganyan po ang reading glass. Lumalat yun. Di ayaw mandar. Bakit? Stuck up. Ay, hindi ko lalabas sa kanon. Yung ba sinasabi mo? Ha? Yan ba sinasabi mo? Na. Na ayaw madal? Hindi. Ang gulang pinandar eh. Hindi kan batag niya. Wala man. Hindi batag ako. Ibo. Tahu na ka? Ha?
Tapos na yan. Para naman hindi ma-disappoint yung anak mo. Alis-alis pa lang.
na siya magbiro. Ang gusto pala niya yung ano. Pero minsan di ba nagkukwento ako din sa kanya? Tawa lang siya eh. Hindi na. Bakit pasok ng pasok? Simple. Diba? Ngayon, kaya madali na. Tumili ka? Ha? Tumili ka? Tumili ka? Nung manaro. At sabi ko sa pinungan ko, isa na ako. Direct ko ako. Ay, hindi na. Hindi na ako. Hindi ako banda. Kung ako sabi ko sa kanila ako, isang kabis. Pinungan. Simulan. Sabi ko nung kaibigan ko, hindi na kami pala. Hindi na kami pala sa kalsada. Ay, hindi na ako. Umuwi ako, wala kanin eh. Tapos sabi na ko doon, tapos kaya Wala na. Tugas lang. Hindi na hundas. Tugas. pero lang, hindi ka lang sa akin. Hindi na lang nakakita. Tapos, hindi na ako gagawin ko rin ang sarili. Magkalala rin. Magkalala. Diba? Bakit gusto kong nakapsi? Kaya bumakapsitan pa. Ay, hindi hirap na. Sa karon ka. Minsan nga, pag sabi ko sabi sa Tiwa ka ba? Dalawang ron, tatlo? Abot na yun. Tapos na eh. Eh, lata na lang. Wala, ganun mo lang. Sige, pag ano, umuwi ako dyan. Yan lang. Ako sa Bemang? No. Pag pinagtutudo. No. Sasama ka? Yung marama ba? Ayaw ko ba? Bagi pa pag-agok. Dahil na yun. Wala. Ano, alam ko yung pag-ibig natin. Kasama na. Ano ginawa mo? Yung manila namin. Ay. Nakamagal. Tapos, wala ko kasama ka. Kasama ka. Sabihin ko kapatid siya. Hindi na pala kang dito. Yung wala kasama sa kanila. Talaga. Tukal. Kakawin pa na ko. Gusto na pa doon. Pilintik. Kung ito nga, makikita ito sa mga Wala ba rin? Ha? Ayun ko naman. Mamahal yung pera kasi ano. Ang maraming sa tingkat, mga kanan. Focus. Mabunda ng pinta. Depende ba? Hindi na naman. Patuloy mo, akin na lang ampunin ko. Hindi nga.